Sa bawat pahina ng ating kasaysayan, may dalawang tinig ang gumabay sa bayan. Isang tinig ng puso. Isang tinig ng isip. Sila Andres Bonifacio at Emilio Jacinto, dalawang haligi ng Katipunan. Sa ilalim ng 3 siglong pananakop, nasaldak ang sambayan ng Pilipino sa dilim. Ang lipunan ay pinaghati-hatian, ang mayayaman, ang simbahan at ang mga alipin. Ngunit sa bawat alipin, may pusong nag-aalab. Sa bawat tanikala, may diwang naghihimagsik. Hanggang sa isinilang ang Katipunan, ang samahang lihim na magpapalaya sa bayan. Kailangan na nating wakasan ang ilang daang taong pananakop ng Hispan. Lalaban tayo hanggang sa huli. Adelante! Adelante! Rápido! Kamali sila nagpasukan. Hintayin mo na ito! Tayo ang bala! Hindi tayo magpapalupig! Tayo ang nagmamay-ari sa lupang ito! Lalaban tayo! Unitin ang dedo! Hindi na mo ba ako iniinsulto? Halika ka tayo! Ipinanganak noong Nobyembre 30, 1863 sa Tondo, Maynila si Andres Bonifacio. Siya ay anak sa hirap ngunit puno ng pangarap. Kahit hindi nakapagtapos ng mataas na edukasyon, ginamit niya ang talino ng puso upang buksan ang mga mata ng sambayanan. Ang pag-ibig sa tinubuang lupa ni Andres Bonifacio. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila, gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa? Aling pag-ibig pa? Wala na nga wala. Ulit-ulitin mang basahin ng isip at isa-isahing talastasing pilit ang salita't buhay na limbag at titik ng isang katauhan, ito'y namamasid. Banal na pag-ibig pag ikaw ang nukal sa tapat na puso ng sino't alinman. Imbit taong gubat, maralit mangmang, nagiging dakila at iginagalang. Pagpupuring lubos ang naging hangad sa bayan ng taong may dangal na ingat. Umawit, tumula, kumathat, sumulat, kalakhan din nila'y isinisiwalat. Walang mahalagang hindi inihandog ng pusong mahal sa bayang nagkupkop, dugo, yaman, dunong, katiis at pagod. Buhay may abuting magkalagot-lagot. Bakit ano itong sakdal ng laki na hindi hinahandugan ng buong pagkasi na sa lalong mahal kapangyayari at ginugugulan ng buhay na iwi? Ay ito'y ang inang bayang tinubuan, siya'y inatangi na kinamulatan
ng kawili-wiling liwanag ng araw na nagbibigay init sa lunong katawan. Sa kanya'y utang ang unang pagtanggap ng simoy ng hanging nagbigay lunas sa inis na puso na sisinghap-singhap sa balong malalim ng siyahap at hirap. Kalakip din ito'y pag-ibig sa bayan, ang lahat ng lalong sa gunitay mahal, mula sa masaya't kasong kasanggulan hanggang sa katawan ay may pasalipingan. Ang nangakaraang panahon ng aliw, ang inaasahang araw na darating, ng pagkatimawa ng mga alipin, liban pa sa bayan, tatanghalin. At ang balang kahoy ay ang balang sanga na parang niyat gubat na kaaya-aya. Sukat ang makita't sa alaala ang inat, ang giliw lampas sa saya. Tubig niya'y malinaw sa anaki bulog, bukal sa batisang nagkalat sa bundok. Malambot na huni ng matuling agos na nakakaaliw sa pusong may lungkot. Sa aba ng abang, mawalay sa bayan, gunita may laging sakbibi ng lumbay. Walang alaala't inaasam-asam, kundi ang makitang lupang tinubuan. Pati ng magdusat 10 kamatayan, wari ay masarap kung dahil sa bayan, at lalong maghirap o himalang bagay, lalong pag-irog pa ang kanyang alay, kung ang bayang ito'y nasa panganib at siya ay dapat na ipagtangkilik, ang anak, asawa, magulang, kapatid. Isang tawag niya'y tatalikdang pilit. Natapwa kong bayan, anong bayan ng Katagalugan, ay nilalapastangan at niyoyurakan. Katwiran, puri niya't kamahalan ng sama ng lilong, ibang bayan. Di gaano kaya ang paghinagpis ng pusong Tagalog sa puring nalait at aling kalooban na lalong tahimik ang di pupukawin sa paghimagsik. Saan magbubuhat ang paghihinay sa paghigantit, gumugol sang buhay, kung wala ring ibang kasasadlakan kundi ang lugami sa kaalipinan. Kung ang pagkabaon niya't pagkabusabos sa lusak ng dayat, tunay na pag-ayop, supil ng paghampas, tanikalang gapos, at luha na lamang ang pinaaagos. Sa kanya'y anyoy, sino ang tutunghay na di aakayin sa gawang magdamdam, pusong naglilipak sa pagkasukaban na hindi gumugol ng dugo at buhay. Mangyari kaya'y ito'y masulyap ng mga Tagalog at hindi lumingap sa naghihingalong inang nasa yapak ng kasuklam-suklam na Kastilang hamak. Nasaan ang dangal ng mga Tagalog? Nasaan ang dugong dapat ibuhos? Bayan ay inaapi, bakit di kumikilos at nananatiling ito'y mapanood? Hayo na kayo, kayong nangabuhay sa pag-asang lubos sa kaginhawaan at walang tinamo kundi kapaitan, kaya nga't ibigin ang naaabang na bayan. Kayong antayan na sa kapasakit ng dakilang hangad sa batis ng dibdib, muling pabalungit tunay na pag-ibig, kusang ibulaslas sa bayang piniit. Kayong nalagasan ng bunga't bulaklak, kahoy niyayari ng buhay na nilantat sukat, ng balabalakit, makapal na hirap, muling manariwat, sa bayay lumiyag. Kayong mga pusong kusang inuusal ng daya at bagsik ng ganid na asal, ngayon magbangot, bayay itanghal, agawin sa kuko ng mga sukaban. Kayong mga lukhang walang tanging sikap, kundi ang mabuhay sa dalita at hirap,
ampunin ang bayan kung nasa ay lunas sapagkat ang ginhawa niya ay sa lahat. Ipahandog-handog ang buong pag-ibig hanggang sa mga dugoy o busang itangis. Kung sa pagtatanggol, buhay ay mapatid, ito'y kapalaran at tunay na langit. Ang tula ni Bonifacio ay hindi lamang pananalita. Ito ay isang panawagan. Isang apoy ng damdamin upang ipaglaban ang kalayaan. Siya ang pusong ng katipunan, ang nagpaalab sa damdamin ng mga Pilipino. Si Emilio Jacinto ipinanganak noong Disyembre 15, taong 1875 sa Tondo rin. Isang kabataang may talino at prinsipyo, nag-aral ng batas sa UST. Ngunit nang tumawag ang bayan, iniwan niya ang universidad upang isulat ang mga aral ng katipunan. Para kay Jacinto, ang karunungan ay hindi para sa sarili, kundi ito'y para sa bayan. Hindi lamang sa sandata nagmula ang tapang ng katipunan, kung hindi sa isip, sa puso at sa pag-ibig. Ang pag-ibig na tinuran ni Emilio Jacinto, ang pag-ibig na nagbibigay liwanag sa bayan. Ito ay ang pag-ibig ni Emilio Jacinto. Isang pilosopiya ng puso, isang paalala na ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa salita, kundi sa gawa, sa sakripisyo, at sa dangal ng paglilingkod sa bayan. Ang pag-ibig ay liwanag, at ang liwanag ay pag-ibig. Ang pag-ibig ay kaluguran sa kabutihan. Ang pag-ibig ay sagisag ng wagas na pagkatao. Ang pag-ibig ay walang hanggan, walang pagkasira, walang pagkaupos, kundi lalong pinatitingkad ng pag-ibig. Ang pag-ibig ay siyang pinakamataas, pinakabanal at pinakamatamis na damdamin ng puso ng tao. Ito'y ang pinagmumulan ng kabutihan, ng magagandang asal at ng matatayog na adhikain. Walang masama kung may pag-ibig at walang mabuti kung wala nito. Kung ang pag-ibig ay wala sa puso ng tao, siya ay nagiging halimaw na walang habag, walang bait, walang pakialam sa kanyang kapwa, at walang takot sa Diyos. Ang pag-ibig ay siyang bukal ng lahat ng kabutihan. Sa pag-ibig nagmumula ang awa, sa pag-ibig nagmumula ang katuwiran, sa pag-ibig nagmumula ang katarungan, at sa pag-ibig din nagmumula ang paggalang sa kapwa. Ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang panlambing, hindi panagano ng bibig, kundi isang damdaming nag-uutos ng gawa at isinasakatuparan sa pamamagitan ng sakripisyo. Ang pag-ibig na walang pagtitiis ay hindi pag-ibig. Ang pag-ibig na walang paggalang ay hindi pag-ibig. Ang pag-ibig na walang kababaang loob ay hindi pag-ibig. Ang pag-ibig na walang katapangan ay pag-ibig na duwag. Ang pag-ibig sa Diyos ay siyang unang utos, ngunit ang pag-ibig sa kapwa ay siya ring katuparan ng lahat ng kautusan. Kaya't kung ang pag-ibig ay mawala sa puso ng tao, lahat ng batas, lahat ng katwiran, lahat ng kabutihan ay mawawala rin. Sapagkat ang pag-ibig ay siyang ugat ng bawat mabuting gawa at ng bawat dakilang layunin. Walang pag-ibig sa sariling kapakanan, kundi pag-ibig sa katwiran at sa katotohanan. Pag-ibig sa kapwa, sa kalayaan, at higit sa lahat, sa bayan. Ngayon ay ating tunghayan ang isang napakagandang presentasyon na nagmula sa tanghalang Pilipino. Ang kartilya ni Emilio Jacinto na itatanghal ng Pinky. Napakaganda ni Tumiling.
Ito na ang isasama natin sa lahat ng bagong dokumento ng nais sumapi. Hindi ba takagawa ka na ng dekalogo, kuya? Mas mahusay ito, mas matalas, mas tatanim. Ang lahat ng nais sumapi sa atin ay dapat may sipi ng kartilyang ito. Ipagbibili ito sa halagang 4 na kwarta. Ang pinagsulatan ng panunumpa, ang pinagsulatan ng pangako at tanungan sa silig panilayan, tig 1 kwarta ang dalawa. Ang buhay na di inugo. Ang buhay na tinukol sa kadahilan ng panalo, walang liling na kahoy o damo nakakamatay kung makasirling nasa at hindi sa kagalingan nagbubuhat ang ginawa. Hindi to kabaitan, di kabaitan, di to kabaitan, di kabaitan. Hindi to kabaitan. Ang tunay na kabanalan. Ang tunay na kabanalan ay ang pagkakawang gawa. Ang umayon sa katwiran at pagmamahal sa kapwa. Umayon sa katwiran. Kung lahat ng mga aral ay sa puso ng lahat, ang mahal na kalayaan, sisikat at dalagarap. Maputi man o maitim, lahat ay magkakapantay-pantay. Tanman sa at galing, pagkatao hindi mahihitan. Mataas ang kalooban ng inuuna ay puri. Ang hamak ng kalooban, inuuna ang sarili. Sa taong mayroong iya, salita niya'y panunumpa. Inibat ng polvo ang api, labanan ang nangapi. Kung lahat ng mga Ay sa puso ng lahat, ang mahal na kalagdalagarap. Kung ikaw ay matalino, mag-ingat sa iyong sasabihin. Matutuwang ipaglihim ang dapat na ipaglihim. Ang lalaki, ang patnubay na kanyang asawa at anak. Kung sama iaakay ang kanyang asawa at anak, di katong nito ay sa pahabang. Ang babaeng tinibangan sa ang iyong katuwang. Kahinaan niyang igalang sa ang iyong pinagmulan. kung di mo ibig na gawin sa iyong asawa at anak, huwag mo rin dapat gawin sa ibang asawa at anak. Kung lahat ng mga aral ay isa puso ng lahat, ang mahal na kalayaan, sisikat at lalaganap. Ang kamahalan ng tao'y wala sa pagkahari at ang dignidad ng tao'y wala rin sa pagiging pari. Lahat mahihitan, yaman, ganda at talino, ngunit tayo ay pantay-pantay pagdating sa iyong pagkatao. Wala sa tao sa ilong, wala sa puti ng mukha, wala sa taas ng tulong at kalagayan sa lupa. Maputi man o may lahat ay magkakapantay-pantay. Pero iyo, salita mo'y panunumpa. Lahat ng kalooban, wala niyang kasili. Tawag niya sa iyong asawa at anak. Kamahalan ng Kaya nakakapantay. wala rin sa Wala sa taas, wala sa puti ng mukha, wala sa taas ng tulong at kalagayan sa lupa. Kung lahat ng mga aral ay sa puso ng lahat, ang mahal na kalayaan, sisikat at lalaganap. Ang tula ni Jacinto ay hindi lamang pananalita ng isip, kundi panawagan ng puso, na ang pag-ibig ay dapat makita sa gawa. Ang pag-ibig ang nagbibigay saysay sa kalayaan, at ang kalayaan ang bunga ng pag-ibig sa bayan. Hanggang ngayon, ang pag-ibig ni Emilio Jacinto ay nananatiling liwanag na gumagabay sa bawat Pilipinong may malasakit sa kapwa. Si Jacinto ang utak ng katipunan, ang nagbigay direksyon sa adhikaing sinimulan ni Bonifacio. Kung si Bonifacio ang apoy, si Jacinto ang tanglaw. Ang aral ni Bonifacio at Jacinto ay buhay pa rin sa kasalukuyan. Tinuturuan nila tayong manindigan, magmahal at maglingkod sa bayan. Sa panahon ng teknolohiya, disinformasyon at kawalang pakialam, ang kanilang mga salita ay paalaala. Ang tunay na kabayanihan ay nasa ating mga puso at isipan. Si Bonifacio,
ang tapang ng bayan. Si Jacinto ang talino ng bayan. Magkaiba man ng tinig, iisa ang layunin. Kalayaan para sa sambayanang Pilipino.